Kasama ko ngayon guys yung mga friends ko at ako ay lumabas dahil holiday naman. Ito yung time na magkikita-kita kami ng mga friends ko dito sa Jumpyong, kaya nagkayayaan at kami ngayon ay pupunta sa kainan. At kami ngayon ay naikot dahil mostly ng mga kainan pag ganitong mga Chuseok holidays ay talaga namang sarado, pero may mga mangilan-ngilan din na nagbubukas dahil alam nila na may mga foreign worker din na mahilig sa kainan pag ganitong mga holiday. Kaya kanina pa kami umiikot guys at nalibot na yata namin at karamihan nga ay sarado. 안녕. Kami ay pupunta sa Kawalan. Hindi namin alam kung saan kami pupunta, guys. A few moments later. At habang hinintay namin maihaw yung mga pagkain ay tamang kwento lang muna. At dahil nga magkakaiba-iba kami ng mga pinapasok ng mga factory, siguradong mahaba-habang kwentuhan. Yo, what's up guys? Ito kasama ko yung friends ko sa Korea, si Randy. Siya ay Korean citizen. Yo, siya ay nakapakasawa ng Koreano. What? Ay Koreana pala. Siya ay nakapangasawa ng Koreana. So, siya ay citizen dito. Sana all. Bale siya ay nasa ibang company, pero dahil sa vacation ngayon at nakakaroon tayo ng mga sama-sama friends. Ito naman si Nestor. So ito yung pinakamayaman sa amin. Kasi sa totoo lang guys, ito yung sinasabi ng iba na pinagdidiskusyonan na napropromote nga ba yung mga Pilipino dito sa South Korea. Siya ay na-promote sa Kongjang Nim sa isang factory. Sana all. So siyang nagpapatunay, di ba bro? Paano mo masasabi bro? Sabihin mo ba? Hard work lang, hard work. Hey, kisama at 50s na. So ano yung... Paano mo nalaman na ikaw ay na-promote? Tawag din eh. Nagpatawag ng meeting si Amo, tapos nagbasa naman ng promote. Kulang yan, napasama ako. So, Isipin mo ayun, yun? guys. Nahagulat. So hindi mo masasabi na talagang kapalaran din sa South Korea. Sabi ng iba, hindi raw tayo umaangat, pero eto siya, pangalawang balik na dito sa South Korea. Naging Kongjang Nim o supervisor nga ba sa kwan? So yun guys, nandito kami gathering together dahil sa Chuseok vacation, at eto si Kuya Gerald, Korean citizen din. Sana all. Sa Korean citizen, nakapangasawa din ng Koreana. So ang mga napakabalad na mga kasama nating mga Pilipino rin sa South Korea. So kami ay kumakain lamang at mamaya at pauwi na rin kami. So ayun guys, tapos na kaming kumain at kami ay uuwi na. At busy yung kasama natin dito, si Kongjang Nim. At reporting for duty. Iba talaga pag may mga commander. Ano siya sabi, nasaan ka na naman? Minomonitor yung company niya. Ay, minomonitor yung company o asawa? Hindi ako asawa, tatanong kung nasaan. Yun. So thank you for watching and see you on my next vlog.